Hmm. Tara, kain tayo. Tara. Saan gusto mo kumain? Tara, hanap tayo ng ano. Gusto mo damit? Pagkain lang. Pagkain na lang. Tara. Saan pa pwedeng kumain? Ay, bigyan na lang kita dito. Sige, bilhin na lang kita. Ano? Laging nandyan, kahit nasan ka man. Hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Ayan. Umalis. Kuya, taga-sain ka? Tabangan ta ka? Tatabangan ta ka? Saan sa Indo? Harayo. Nagkakan ka na? Ha? Dahil pa gusto mo magkakan? Kain, Ayo. kain. Oo. At marunong mag-Tagalog. Tagalog ka. Tara, kain tayo. Tara. Saan gusto mo kumain? Tara, hanap tayo ng ano. Gusto mo damit? Pagkain lang. Pagkain na lang. Tara. Saan pa pwedeng kumain? Ay, bigyan na lang kita dito. Sige, bilhin na lang kita. Ano? Pwede po mabili ng ano, pagkain. Pabalot. Ayan. Ito na lang, pork chop. Tsaka isang maluto. Ayan. Hindi, balot. Meron kayong paper plate? Meron. Kasi po. Styro na lang. Styro na lang. Papakanin ko yung ano. Yan mga kalingap. Ayan. Kainin natin yung pulubi dun sa ano. Ayun mga kalingap, papakainin po natin yung pulubi dun sa yung nakita natin. Talaga naman parang depressed na siya ngayon. Nakakausap naman ng matino. Kaya't magbabaka sakali tayo na tanungin kung taga saan siya. Tagalog siya mga kalingap. Tagalog yung salita niya. Ayun mga kalingap, bibigyan natin to sa nakita na. Ano? Walang pundong kakan. Kaya taba na. Oh, okay ka lang dyan? Kain ka na. Soft drinks, gusto mo? Ha? Royal? Ayan. Taga saan ko kaya? Taga rito ka lang. Ngayon ko lang kita nakita dito. Hindi ka naman hinanap sa inyo. Ayan, bili kitang soft drinks, gusto mo? Kain ka na. Pork chop yan. Ito sa'yo mo yan, sa'yo. Ano yan? Bulong. Saan ka natutulog? Dito lang. Bilang kita chinilas. Para hindi mainit sa paa. Ano? Ano pangalan mo kuya? Nalimutan mo na? Nalimutan ang pangalan mo? Basta bili kita chinilas. Ano? Lingap, bibigyan natin ng soft drink siya minerals. Ano natin. At ipapanawagan na rin po natin kung taga saan to. Kung taga saan to si kuya. Ayan. Kain ka muna. Sakto. Anong pangalan mo kaya? Baka makita ka ng kamag-anak mo. Ha? Igbot. Igbos. Siya po si Igbos. Kain ka muna, nakita mo na. Ayan. Saan ka nagtutuloy dito? Bibili ulit ito ng chinelas. Para hindi mainit sa paa. Gusto mo? Ayan mga kalingap si kuya. Si Igbos. Artista ka siguro dati? Ano? Hintay mo ako dyan, bibili ka ito nila sa anak. Hindi po makausap si
kuya. Kalingap, binili na naman natin ng tsinelas si kuya. Ah! Suot mo na. Bagay, bagay. Damit, gusto mo? Sige. Saan tayo bibili ng damit? Dito. Yan. Pabakal. Tao po. Ayan, bibilin po natin ng damit. Pumayag siya. Pabakal po. Pili ka. May California ba? Adidas. Adidas, gusto mo? Ay, California. Nasaan? Lam! Lam! Juicy pa ito mga kalingap. Ine. Alin bagay sa kanya? Kumapili. Yung pinakamalupit. Gusto daw California? Pang colored lang. Yan. Yung mga dark. Kain ka na, kain ka na. Kain ka muna. Habang binibili ka ng damit. Oh, nasaan yung chinilas mo? Suot mo. Yan. Ito hindi mainit, ano? Dahil. Ito, Lumoy lang. ito na lang. Ito. Ayan. Ay, sipin ng labang. Ito maging ano. Pasukat na natin. Ito maganda to. Ayan ako muna tayo. Ito maganda to. Ah! Hindi mainit. Palta mo na yung damit mo. Barin mo na. Ayan mga kalingap si kuya. Kuya ano? Iglik. Igbus pala sa igbus. Yan. Tapon muna ni. Yan. Gusto mo magpagupit? Gusto mo? Habo mo? Oh, bagay baga oh. Hindi ka man lahing Bombay. Afghanistan. Ito mga kalingap, kung sino man po yung nakakilala kay Kuya Igbus. Andito po siya sa sentro ng Tinambak. Bago lang po siya lang dito nagpalaboy-laboy. Tagalog siya mga kalingap. Tagalog yung salita niya. Pag nagutom ka, kumain ka na lang ano? Kuya Igbus, kain ka na lang. Short, gusto mo short? Tama ng t-shirt. Maganda ba? Hindi mainit ano? Ayan, binili po natin ng tsinelas. Gusto mong pera? Ha? Lapit ka dito. Nasabihin mo. Asan yun? Sa basurahan. Ayan mga kalingap. Ayan. Ba gusto mo magpagupit? Pagupit ka? Tara, pagupit tayo. Saan yung barbershop dito? Tara, suot mo yan. Mapagupit ka. Ano? Gusto pagupit? Para hindi mainit. Pagupit. Ha? Oo, para hindi mainit yun. Ayaw mo? Okay na sa'yo? Ayan, agalang na lang natin yung desisyon ni Kuya, mga kalingap. Kung sino man po yung nakakilala kay Kuya, siya po si Kuya Igbus daw, Igbus. Ibus or Igbus? Ha? Naya? Salamat. Ay, yung Samir. Kala ko libre na. Ayan po si nanay. Si Kuya Igbot, baka susunod mabalikan kita dito. Napiyok na pati ako. Mabalikan kita dito, ano? Kasi may pupuntahan pa kami. May pupuntahan kaming tutulungan din. Ano? Ayaw mo maligo? Parang mainit baga, no? Dapat pag naligo ka, may ano ka, magpagkupit ka na. Parang dati kang artista, may kulay yung buhok mo. No? Ako taga Quezon Province ako. Tagalog din. Ikaw? Kain ka na, hindi ka pa naman nagugutom.
Ayan po, kung sino man po yung nakakilala kay Kuya Igbot, pinapanawagan ko po, nandito lang po siya sa sentro ng Tinambak, kung saan ay pauli-uli lang po siya. Hangarin po natin na makatulong sa kanya kasi parang hindi ka man nadidepress, kuya? Hindi naman. May anak ka? May pamilya ka? Wala. Kung may pamilya ka, para sunduin ka dito, ano? Ayan. Mukha ka naman masipag, kuya, no? Nagtrabaho ka dati? Yan, nagtango lang po siya, mga kalingap. Ayan, hindi na muna kita istorbohin, ano? Baka mabalikan kita bukas, or baka may mag-message sa akin yung kamag-anak mo, kasi lahat naman tayo may kamag-anak. Ayan. Ayan po si kuya. Pag ano, kain ka na lang. Ano kaya? Ayan. Isa na naman pong ating ayaw niya magpagupit. Pero bukas babalikan natin para baka makumbinsi natin pagupitan. Na, para makita yung kagupuhan mo. Gwapo ka baga, oh. Na. Oh. Kamukha mo si ano, si Dante Barona. Kilala mo yun? Dante Barona. Oh, wag masyadong isipin yun. Mahal ka nun. Ha? Ayan po, medyo usom natin kung sino man po yung, ayan, mga kalingap, nakasum na po, ha. Kung sino man po yung kamag-anak nito, Tagalog po siya, siguro galing Quezon Province or Manila to. Naglakad ka lang yata galing Manila, ano? Oo. Sige kuya, kain ka na lang, ano. Salamat, ha. Sige, ingat ka lagi. Bye bye. Bye. Ayan. Ayan, salamat kuya. Tago mo lang yung pera mo. Ana, pag kailangan mo ng pagkain. Pag naubos mo na to, ana. Ayan mga kalingap, salamat po sa lahat. Panawagan ko po ulit kung sino po yung nakakilala sa kanya, ay wala pong pumapansin sa kanya dito. Nakita po natin kanina. Ayan, naglalakad. Ayan, binila natin ng ano. Sige kuya, salamat. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa, si Lola Damianay napapainda.